Ito, mga habibi, ito ang iluluto namin mamaya. Minarinate yung chicken na whole chicken siya. Minarinate siya, nilagyan siya ng lemon. Siyempre, huhugasan mo muna yung chicken bago mo i-prepare dito para ma-marinate siya. So, ang unang ginawa namin ay yung chicken, nilagyan namin ng lemon, salt, uh, little na suka. Tapos, para ma-marinate siya. Minarinate yan mula pa kagabi para masarap. Kumbaga, yung pati loob niya, laman-laman niya. Tapos, igigrill siya mamaya. Masarap siya. Yes. French fries. This is the partner of French fries mamaya. Okay, mga habibi. Ito na hinalo-halo namin ulit. Yung puto, para mamaya, hindi siya nabubuo-buo. Okay, mga habibi, mga mamshi, lahat sa inyo. Ganon din yan, o ganon din. Hinalo-halo na ulit. Okay? Tapos ito ang chicken, mamaya na siya i-grill. Parang, alam mo yung dyan sa atin sa Pilipinas, andoks, mga sing-sing ng ganon. I-grill siya, masarap siya, yummy talaga siya. Kasi birthday ng friend kong si Ham. So,